ang inyong tagapagturo. Ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Great Joan guys, ang inyong tagapagturo. For today's video, dito tayo ngayon kung saan balak niyang gumagala pero napunta sa walking around, jogging around. Ang tamad. Grabe. Ang ganda oh. Wow! May kambing pa doon oh. Super. Ang ganda ng views. Tingnan nyo. Super. Ang ganda ng view. Yan. Diba ang ganda ng views? Wow, bahay kubo kahit munti. Looks, what is this? So beautiful. Big, big stone. Nice view. Very, very nice view and beautiful place. I'm here jogging, walking around. Nobody people, just only me alone. You cannot see somebody, someone nasa here. Only me here. So I'm not afraid because I'm strong. Sure, sana all strong. Nobody walking, just only me. Did you see that? Camping site. Yan. But a nice view. Here also very nice view. Beautiful place. Yeah. Very beautiful place. Walking around. Nobody people. Just look. Nice weather. Wow. Super nice. Parang takot ako may ahas pa. Parang may syuk-syuk daw. Sabi niya syuk-syuk. Ano? Taas nito eh. Short walking. Tulog na si Dragon Boss. Wala talagang tao. Papunta pa doon siya. Galing siya dyan. Pataas. Tapos dito. Pababa na siya. Uy. Grabe. Diba? From the start. Uwi na si Tambok pero dadaan siya dito sa maraming kunting daanan, tapos maraming mga puno sa gilid. Kunti lang daanan, maraming puno, walang tao, may mga kasikas. I think that's snake or something, chicken or what. Nag-hiking ngayon. So, ako lang talaga. Wala akong nakikita na tao. As in, promise. Nobody na nakasalubong ako dito. I don't know why. Bakit wala? Samantalang pauwi na ako. Palusot ito sa village guys. Kung alam nyo lang. Guys, pauwi na ako guys. Pero dito talaga tayo dadaan. Papunta doon. So maraming puno, diba? Di katulad doon, Haliwalas. Dito talaga, kunti lang niya, yung way niya. So, diretso ito sa, lalabas ito sa village. Itong dinadaanan ko guys, lalabas ito mula sa village. Kasi, ituyok na ko siya, burag circle. So, malabas tayo papuntang village. Walang katao din, oh. Nobody people, just only me.
wheel alone. Wala pang tubig dala na ako na. So, nakikita nyo guys. Marami mga puno. Nadaan tayo dito kasi village na dito. Yung small house na dito. Basta tayo sa village. So guys, may nakikita ko na mga kambing dito. Kambing is real. Shot na pa. Ooh! Taas nito guys, oh. Taas na lakarin. Pwede natin siyang i-jogging konti. Para makita ninyo ang whole way. Wow, ang ganda to. Mas maganda to. Grabe. Taas nang ikutin. Ay, nako. Yan, oh. Papunta pa doon. Ikutin mo. Asan ka pa? Wow. Ikutin mo yan. Papunta pa doon yan. Wow. Share ko sa inyo guys. Ayan. Na falling down siya guys. Yung mga white flowers. Super. Yan, oh. Ang ganda ng white flowers. She falling down a lot. So beautiful. You see this kind of flowers. Very beautiful. Yan. Marami siyang ano. Oh, ang ganda. Falling down. Guys, padulhog na ako guys. Patuyok na papunta sa bahay. Mga siguro 30 minutes. But, kapoy din. Uy! Diba? Ito na to. Padulhog na ni Brad. Talong sa Tagamay Falls. Falls dire. Pero dili kahit siya tantong uwan. Kunti pa siya. Yan o. Yan. Small falls. Hindi pa masyadong umuulan. So, yan. Padulhog na ako ha. Puti na ng taas ha. Agoy, wala talagang tao daw. Grabe na gina siya dong. Wag yung kay nasugat bisag usa. Yung nasugat mga private truck, private car. Wag yung tao dong. Oh my God. Talagang wala talagang tao. Parang ako lang talaga naglakad mag-isa. OMG. This day is nice. Bye guys. Pinakita ko sa super. Buyag lang super green. Buyag. Kanindot naman sa puno guys. Super green. So beautiful. Pagkatapa ako na ni sa nga aso. Pagtiyan. Aso ay mo pamaak ha kay na lisod na kay mamaak mo na ako na may kabayad nakuking aso guys. Sa wakas dumating na ako sa bahay ko guys. So yan. So tired from walking and a little bit jogging. So nandito na tayo ngayon sa building namin which is sa bahay na very tired. Dito na ako sa bahay. Pumunta sa sapatos na to guys. Ay, tapos lingkod tagamay. Diba? Lingkod gamay. Ay, sit down.